Anak, huwag ka muna umalis ng bahay ngayon dahil may lagnat ka. Si nanay naman, simpleng lagnat lang po ito. Iinom na lang po ako ng gamot. Hindi. Hayaan mo munang wala tayong kikitain ngayong araw na to. Ang importante, makapagpahinga ka. Huwag mong baliwalain ang simpleng lagnat lang. Tignan mo ang nangyari sa tatay mo dati. 'Di ba? Sa simpleng sakit lang din nagmula. Anak, mukhang marami kang nakuhang kalakal ngayon ah. Opo, Nay. Halos bigay lang po ito ng mga suki ko sa basura. Ganun ba? Mabuti na lang marami nagbibigay sa iyo ng mga kalakal. Opo, Nay. Pati nga po yung damit na hindi nila ginagamit, binibigay na nila sa akin. Sige anak, aalis na muna ako. Kukunin ko pa kay Mari yung mga gulay na pinalala ko nila sa akin. Gusto niyo po bang samahan ko po kayo? Wag na anak, magpahinga ka na lang dito sa bahay. Alam ko naman na pagod ka sa pangangalakal ng basura. Ako na lang ang maglalako ng mga gulay. Sige po, Nay. Mag-ingat po kayo. Idadaan ko lang din po ito sa bentahan para makabili ako ng pananghalian. Sige anak. Oh, Nay. Andyan na po pala kayo. Kamusta po yung paglalako niyo ng gulay? Hindi ako nakapaubos ng paninda ko anak. Kaya maliit tuloy yung kinita ko. Ayos lang po yun, Nay. Medyo malaki naman po itong napagbentahan ko ng kalakal kanina. Pasensya ka na anak ha. Dapat nag-aaral ka ngayon sa paaralan. Hindi yung nangangalakal ka. Ayos lang po yun, Nay. Kaya nga po nagsusumikap ako at nag-iipon para makabalik po ako sa pag-aaral. Magtulungan tayong dalawa anak. Wala namang imposible sa mundo. Basta magsipag lang tayo sa buhay. Opo, Nay. Pangarap ko pong makapagtapos ng pag-aaral at mabilhan kayo ng mga gandang damit at mga sapatos. Salamat anak. Hindi ko na kailangan ng mga yon. Masaya na ako nung makita kong matupad mong mga pangarap mo sa buhay. Si Nanay talaga. Teka, Nay. Nakapagluto na po pala ako ng pananghalian natin. Kumain na po tayo. Mabuti pa nga at kanina pa ako nagugutom. Tara, Nay. Oo anak, ang aga pa ah. Mangangalakal ka na agad? Opo, Nay. Pero bago ako mangalakal, dadaan po muna ako ng bukid. Sinabihan po kasi ako ni Mang Bert na kunin yung mga bagong pitas na gulay para ibenta. Dapat ako na lang anak. Para sana nakatulog ka pa ng mahaba. Ayos lang po ako, Nay. Magpahinga na lang po kayo dito sa bahay. Naku anak, baka magkasakit ka niyan. Halos wala ka ng pahinga. Hindi ako tinatabla ng sakit, Nay. Malakas pa kaya ako sa kalabaw. Ikaw talaga. Basta mag-ingat ka ha. Alam mo naman na hindi maganda ang panahon ngayon. Opo, Nay. Sige po, mauna na po ako. Teka anak, nag-almusal ka na ba? Opo, Nay. Maaga po ako nakapagluto. Kumain na rin po kayo dyan, Nay. Alis na po ako. Ito talagang batang to. Anak? Hana? Anak, nilalagnat ka. Wala to, Nay. Dala lang siguro to ng panahon kaya ako mainit. Anong dala ng panahon? Nilalagnat ka anak. Iinom na lang po ako ng gamot, Nay. Oh, saan ka pupunta anak? Kailangan ko pa pong magbenta ng kalakal, Nay. At nangako po ako kay Mang Bert na ititinda ko yung mga gulay niya. Anak, huwag ka muna umalis ng bahay ngayon dahil may lagnat ka. Si Nanay naman, simpleng lagnat lang po ito. Iinom na lang po ako ng gamot.
Hindi. Hayaan mo munang wala tayong kikitain ngayong araw na to. Ang importante, makapagpahinga ka. Huwag mong baliwalain ang simpleng lagnat lang. Tignan mo ang nangyari sa tatay mo dati. 'Di ba? Sa simpleng sakit lang din nagmula. Sorry po, Nay. Iinom po ako ng gamot at magpapahinga. Huwag na po kayong mag-alala. Ayaw ko lang maulit ang nangyari sa tatay mo noon. Ang pera, pwede pang kitain yan. Pero ang buhay, hindi yan napapalitan. Pasensya na po, Nay. Dahil sa kagustuhan kong makuha agad ang pangarap ko, hindi ko na naiisip ang kalusugan ko. Hindi minamadali ang lahat, anak. Unti-unti, mararating mo din ang pinapangarap mo. Huwag mo lang madaliin. Opo, Nay. Pasensya na po ulit dahil pinag-alala ko po kayo. Nay! Nay! Oh, anak. Bakit? May problema ba? Natanggap po ako sa kumpanyang pinapangarap ko. Talaga, anak? Opo, Nay. Hindi ko po akalain na sa dinami-dami namin nag-apply. Isa po ako sa mga nakapasok. Masayang-masaya ako para sa'yo, anak. Ito lang simula, Nay. Unti-unti ko na natutupad yung mga pangarap ko. Sabi ko naman sa'yo, anak, huwag ka lang mainip. Basta samahan mo lang ng sipag at panalagin sa Diyos. Opo, Nay. Hindi ko po nakakalimutan yung mga bilin niyo sa akin noon na huwag madaliin ang lahat ng bagay. Oo, anak. Dahil magbubunga din lahat ng paghihirap mo. Basta marunong ka lang maghintay at maniwala. Maraming salamat po, Nay. Dahil palagi kang nandyan para gabayan at alagaan ako. Oo naman, anak. Andito lang ako sa tabi mo para suportahan ka. Maraming salamat po, Nay.